Meron pa pong nag-sponsor sa amin from Seattle, Washington. Pinadalhan po kami ng 15K. Tarating lang po namin. Pagkadating, nag-aasikaso agad si Mrs. ng kanyang paninda. Ay mga kasinag, magandang hapon po. Kauwi ko lang po galing sa bubuan. Naabutan ko si Imboy. Naghahakot po sila ng grava kasi magbubuhos na doon sa haligi. Ay mga kasinag, kanyang umaga naghalo block kami ni Pai. Ngayong hapon naman mga kasinag, magbubuhos kami ng puting nung 3 haligi dun sa likod ng bahay. Kasi trabaho ng mga kasinag si Boss Charlie. Andito yung tatrabahuin naman namin. Buhusan namin yan mga kasinag. Kung nakikita yung 3 haligi na yan, yan ang bubuhusan namin. Maputingan na yan. Tapos bukas maasintadahan na yan mga kasinag. Paikot. Yan ang tatrabahuin namin. Busing, kaway ka muna dyan, Busing. Mahihain si Busing. Panghina mga kasinag. Wow! Laglag ka sa mga? Hindi. Buti lang kanina mga kasinag. Natakluban ko yan, oh. Bago umulan. Umulan kanina, kung mapansin nyo, ilan yung malabasag gawa ng ulan. Hindi pa kasi matigas na masyado. Inulan-ulan na, hindi kagaya nung kahapon. Yung trabaho namin, ayun, nakapatas-patas na yan. Matitigas na yan. Ito, bagong gawa lang namin yan. Nagpunta nga dito si Pai Binson kanina at kung maghalo block na daw kami. Sabi ko mga kasinag, baka mamaya-maya na or bukas na gawa ng magpuputing muna kami mga kasinag. Patigasan muna namin yung haligi na yun. Ito pa akong tubig. Nga na po. Nga na po. Iyo lang po baga yan. Mabakal pa lang kung maka-ano ako at yan, maka-sound pa lang. Iyo po. Parang po. Tira po. Juice lang mo po. Ubos na po yan. Yes,
Hina! Palibasan mo yung mga graba. Ano ako naman? Kaya mo. Ayun mga kasinag, natapos na kami. Magbuhos ng puting ng haligi. Ayan o. Ayan, nabuhusan namin mga kasinag. Tapos dun, nabuhusan na po namin yung tatlo na yan. Bukas mga kasinag, mag-aasintada naman si Boss Charlie. Habang nag-aasintada siya, kami naman ni Paibinson maghahalo block. Kasi kulang pa yung hollow block na nagawa ko mga kasinag. Nasa 130 pa lang yung hollow block na nagawa ko. Sabi ko kay Boss Charlie, asintadahan muna ito na pumantay lang dun sa flooring. At pagpantay ng mga kasinag, pupluringan na namin siya. Para hindi mahirapan kayo magtrabaho mga kasinag. Dito na rin kami sa loob maghahalo ng simento na pang asintada. Para madali, hindi na ako nagbubuhat-buhat. Ngayon, katapos lang namin buhos nga niyan, nagyaya si Mrs. Kayo mga kasinag, magsasaud si Mrs. ng paninda niya. Yung ibang paninda kasi ni Mrs. mga kasinag naubos na po. Kaya ngayon mamimili naman kami ng mga ititinda ulit niya. Kasama ko ngayon si Mrs. Papunta kami ng Banwaan ng Siruma. Magmumotorsiklo lang kayo mga kasinag. Pabanwaan na tayo! Kalmada ang dagat oh. Ganda ng tatawin. Dito maganda pala dito maganda mag-abang ng sunset Oo. Kitang Diyan kita. Sa Munich dyan sa taas. Oo. Ayan mga kasinag. Nakuha na si Mrs. ng kanyang mga paninda. Ano pang kulang mo? May ibang basket ito. Ha? Kulang ba yung basket mo? Marami yata bibilhin si Mrs. mga kasinag. Kasi kinulang daw yung kanyang lalagyan. Hindi. Yan. Paninda yan yun. Ano kasi, yan sa iyo tayo lalagyan. Hirap na lagi hirap na lagi dito ang cellphone. Alin? Pinakamaliit? Ito? Ilan? Mga ano lang. Apat? Tatlo? Apat. Tapos itong smart, Ang siya mo din sa candy. tigduwa lang. Ito? Yung tigduwa. Tigdowa. Dalawa niyan. Tapos dalawang green. Maano ko itong mountain dew naman? Ikaw, pwede man. Asukar, mapatid ang asukar. Itong tigo 140. Ito na mga kasinag yung pinamili ni Mrs. Ayan mga kasinag, kararating lang po namin. Pagkadating, nag-aasikaso agad si Mrs. ng kanyang paninda. Ayan, katulong si Chloe,
Si ate ang tendera. Tapos si kuya naman ayun. Nagano ka dyan sa taas. Ayan mga kasinag. May arena na. Yan po yung pinamili namin ngayon sa Banwaan. Unti lang kasi hindi kasya sa motor. Kapag kami namimili mga kasinag, yung kaya lang po namin ikarga sa motor. Kasi motor lang ang ating gamit sa pag-grocery ng ating paninda. Mama, pero sa bago pa daw ko bigyan mga aki na naganap ni kaya ano, yung bubble gum na ano, yung sugo-sugo. Ulang mag-antigro lang kung sa tindira. Anong wala? Initig ko lang lang eh. Oh, dyan baga oh. Oh, ano po. Paano dahil ba? Pagtulong-tulungan yung ayusin yung mga paninda ni mama niyo. Bago ka daw ko bigyan nagbakal. Marami. Very good. May mga tinda rin kami soft drinks mga kasinag. Ito po. May tinda rin kami soft drinks. Ayun. Ito lang yung tinda namin soft drinks. Mountain Dew, Royal, tapos Sprite. Tapos ito pala yung ampalaya na time ni Mrs. Ayan oh. Hindi pa nagugulay. Ganito lang siya kalaki. Yan lang ang soft drinks sa amin mga kasinag na tinda. Tapos yellow. Yan, may tinda po kami. Ayan mga kasinag, natapos na si Mrs. mag-asikaso ng kanyang mga paninda. Ngayon mga kasinag, naglalagay na lang si Mrs. ng price. Ngayon pala mga kasinag, may babanggitin po ako sa inyo. Meron pa pong nag-sponsor sa amin from Seattle, Washington. Pinadalhan po kami ng 15K para po sa bahay na pinapagawa namin. Kung maalala nyo mga kasinag, nabanggit ko po doon sa vlog ko na yung tulong na pinaabot ni Sir Alan at ni Ma'am Edith ay tawag nito na 12K, yung kalahati po nun para sa tindahan ni Mrs. Ngayon mga kasinag, may nagpahahabol pa kay Mrs. na isang sponsor din nagpadala ng 5K. Ang ginawa naman namin mga kasinag dun sa 15K na pinadala from Seattle, Washington, ang ginawa namin mga kasinag, yung kalahati po nun idinagdag namin sa kapital ni Mrs. dito sa tindahan. Tapos yung kalahati mga kasinag, siya pong gagamitin namin pagpagawa ng bahay. Nagpasalamat po kami ng marami sa lahat po na nagpabot ng tulong para sa tindahan ni Mrs. at para sa pinapagawa namin bahay. Maraming salamat po. Tatanawin po namin itong napakalaking utang na loob sa inyo. At hindi ko na po alam mga kasinag kung paano ako makakabawi sa inyo sa lahat ng tumulong noon hanggang ngayon. Ang masasabi ko lang po talaga, maraming salamat po mga kasinag. Ang kantidad po lahat ng paninda ni Mrs. dito ay nasa 20K. Sa kantidad ng 20K mga kasinag, ito na po lahat. Ayan, kung makikita nyo, lahat po yan mga kasinag, hindi pa naman po kumpleto yan. Kaya po nagpapasalamat po kami ng marami sa lahat po nag-sponsor at nagpabot ng tulong. Tatanawin po namin itong malaking utang na loob. Sa mga viewers po natin na hindi nag-skip ng ads, maraming salamat po. At saka po pala sa mga magsusubscribe sa ating YouTube channel, mga kasinag, hiling ko lang po na panoorin nyo muna po ang ating video bago nyo po isubscribe ang ating YouTube channel. Kasi po pag isubscribe nyo agad ang ating YouTube channel tapos hindi nyo po pinanood ang video, ang ginagawa po ni YouTube, inaalis po ni YouTube yun. Nakikita po yan ni YouTube Tiyatagal po ni YouTube yung ating subscriber. Kaya ang subscriber po natin mga kasinag, matagal pong umangat ang ating subscriber. Kasi ganun po ang kalimitang manangyayari, nagsusubscribe muna, hindi pinapanood ang video. Ang hiling ko lang po, panoorin nyo muna ang video mga kasinag, mga kahit 1 minuto pataas bago po kayo mag-subscribe para hindi naman alisin ni YouTube. Yan lang po ang aming hiling sa lahat po ng nagpaabot sa amin ng tulong. Maraming salamat po talaga. Naway gabayan kayo ni Lord sa araw-araw niyong tiyatahak at bigyan pa kayo ng maraming blessing. Hanggang dito lang mga kasinag. Maraming salamat po. Bye bye.